What's up sa inyo mga kamay? Muli tayo nagbabalik para sa bago na naman nating portrait tutorials. Nung nakaraan, pinakita ko kung paano mag-drawing ng mata at kilay. Ngayon naman ang ituturo ko ay mga teknik kung paano mag-drawing ng ilong at bibig. Pero habang hinahanda ko yung mga gamit ko, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. At para lagi kang updated pag may bago tayong upload, pindutin mo lang yung notification bell. At palike na din ang video bilang suporta. Simulan na natin. Ang una kong gagamitin ay 8B pencil. Inuuna ko palagi na lagyan ng outline yung butas ng ilong. Kasunod nito ay yung mga gilid. Dapat magaan lang yung pagguhit natin. Para pag namali tayo, madali lang tong burahin. Panoorin nyo lang mga kamay. Sunod ay lalagyan ko ito ng charcoal gamit ang marker na paborito natin. Kung wala ka nito, pwede din yung blending stamp, pwede din naman yung cotton buds. E-enhance lang natin yung mga outline. Maingat dapat yung paggamit nito. Kung napansin nyo kanina, kinaskas ko muna yung scratch paper bago ko in-apply sa drawing. So depende nga din pala sa reference kung dapat natin guhitan yung gilid ng ilong. May mga reference kasi na sobrang labo lang ng gilid ng ilong, kaya dapat mas light yung ilagay natin na guhit. Ang susunod na gagamitin ay round brush. Kuha lang tayo ng konting charcoal, tapos kaskas natin sa scratch paper. Lagi natin ugaliin to mga kamay. Kung gusto mong maging malinis yung shading mo, praktisin nyo yung ganitong galaw sa pag-shading. Dapat circular motion or laro-laruin mo lang yung brush. At syempre pagkatapos natin mag-shading ng malawakan, i-check ulit natin sa reference kung saan may highlights. Para burahin natin to gamit ang kneaded eraser, kailangan na natin maglagay ng maliliit na shading. So ano pa nga ba gagamitin natin kundi maliit din na brush? At tulad ng lagi kong ginagawa, kaskas muna natin sa scratch paper bago sa drawing. Panoorin nyo lang mga kamay. Ito gamit naman tayo ng makeup brush para sa nose line. So dahil makeup brush naman to, landian lang natin ng konti yung paghagod. Yan ang sekreto dyan na pampa-smooth. Huwag niyong pagsasabi, sa atin lang to.
So dahil madaming beses tayo nag-shading, kailangan natin ulitin yung ibang outlines tulad nito. Kasi medyo lumabo na siya. Panoorin nyo lang mga kamay. At ito, tapos na tayo sa ilong. Oras na para lumipat sa bibig. At syempre, ang unang gagamitin ko ulit ay 8B para sa outlines. So tulad ng proseso sa ilong, halos ganun lang din yung diskarte dito sa bibig. Kung paano yung routine natin kanina, na bago natin apply sa drawing, kaskas muna natin lagi sa scratch paper. Ganun lang din dito. Hindi na ako masyadong dadaldal para makapag-concentrate kayong mabuti. Panoorin nyo lang mga kamay.
Ito mga kamay, patapos na tayo. Nakita nyo ba kung gaano lang kasimpleng gawin? Basta may tamang gamit, hindi tayo mahihirapan. Try nyo na din yung mga ganitong technique mga kamay. At kung may katanungan kayo, i-comment nyo lang sa ibaba. Babasahin at sasagutin ko yan. At ito nga pala lahat ng ginamit ko. Sana may mga natutunan kayo mga kamay. Salamat sa panonood at kita-kita tayo sa next video.